Yo, what's up mga ka-day wires? So ngayon, ang ibablog natin ngayon is kung paano nga ba magtono ng tuning port ng halimbawa gagawa kayo na sa buffer box. So ayan, sa buffer box na nasa ilalim. Sa buffer box din yon. So may dalawang klase ng tuning port tayo na ginagamit. Una, yung round port. So ito yung round port. At yun naman yung slot port. So ayan, yung slot port. Ang kalimitang tinatawag ng mga Pinoy sa slot port, lalo na kapag yun naka-letter L, L-ported, pag naman, I-ported. Pero ang correct term po sa port na ganto round port at saka slot port. So, dito lang, nagkakameron lang ng ibang tawag din sa round port. Merong aeroported. Aeroported, kaya siya tinawag na Yung naka-player yung dulo niya. Halimbawa mo ba? Yan, naka-player. Tapos yung kabilang dulo rin, rin naka-player. Ang iba pang term na tawag sa na naka-player yung port, uh, chemo airport e aeroported yon. So, paano nga ba magtono ng subwoofer box? So, akala natin nung una, kahit ako nung una, akala ko kapag gumawa ka ng speaker, kailangan mo lagyan ng pasingawan, exhaust, yung pa yung tawag dati eh. So, ganun din yung nakaginis ng kon tawag dati. Yung pasingawan, labasan ng hangin. Pero hindi pala. Pag sa subwoofer, merong tono na binabasehan yan. Doon mo mapapaganda yung tunog na subwoofer mo sa pag ng tamang tuning port. So, Unahin muna natin kunin yung dimension ng ating box. So, madami rin kasi nagaabang na ibigay ko na yung dimension box ng ginawa kong sa buffer box. So, muna natin, ha? So, yung kanyang ano, length or width is 33.5. Lista ko lang para hindi natin malimutan. Na. 33.5. At yung height, 15.5. Dito ako sumukat, ha? Sa labas. Kasi ito lang yung isasukati natin lang sa woofer enclosure lang. so 15.5 Tapos yung depth. 21, pero nakabaon ako ng 2 inches. Minus 2 inches is 19 so 19 ang kanyang depth o oh, yung lalim so kwentahin natin dito na lang ako gumagawa ng computation kapag mano-manong kwenta kasi gamit ng calculator talagang nananakit ang ulo ko lalo na kung manual pa so dito lang ito yung ginagamit kong online uh, na, website the12volt.com slash caraudio So, madaming computation na pwedeng gawin dito. Tulad na yan, yung, ano, yung computation para sa ohms or resistance sa series and parallel. So, yan sa port tuning nga, sa box volume, meron yung pa, ayan, pa triangle, pa wedge, tsaka yung tube cylindral. So, ang kwentahin natin dahil rectangle yung ating enclosure, Siyempre, dito tayo sa rectangular or square. So yung length or yung width is 33.5, yung height is 15.5. So sana nakikita nyo? medyo malabo kasi talaga eh. Tapos yung depth is 19. Sempre, yung thickness ng ating plywood na ginamit is 3 fourth. So, yung katumbas ng 3 fourth is 0.75. 0.75. Equals 4.5 cubic feet. So, huwag na natin sama itong mga point yan. Para hindi tayo maligaw. Para, kumbaga round off na lang tayo. Pero mas maganda talaga kapag yung personal computation yun na sama niya yung ano yung malit pang decimal numbers niyan. Pero dito na lang tayo sa magbase sa 4.5 para mas mabilis yung kwenta natin. Hindi tayo gano'n nalilito. So, meron tayo 4.5 cubic feet. Cubic feet yung ano dito eh? yung kwan. Meron kasing liters. Pero mas ma... naguguluhan pa ako sa liters mas gusto ko yung mas preferred ko pala sa computation yung cubic feet so meron tayong uh, 4.5 cubic feet sunod naman nating alamin yung TS parameters ng ating subwoofer <clears throat> halimbawa yung kanyang displacement wala kasing TS parameters tong subwoofer niyan eh generic lang kasi yan kumbaga fake explode lang yan So, ibabase ko na lang siya sa isang kilalang brand na medyo malapit sa kanya. So, ibase natin siya sa 10 inches na JBL halimbawa. So, yung pinagbasehan ko sa kanya is driver displacement niya is 0.15 cubic feet. So, dalawa siya. Teka, dito na tayo sa 4.5 less 0.15 cubic feet less isa, dalawa kasi yan eh less 0.15 cubic feet so meron na tayong 4.2 cubic feet tapos tong part natin so para makuha natin yung cubic feet ng ating port Medyo madugo sa parting yun eh. Pero dito ko na lang siya kinuha din. Meron naman talagang apps na pwede kayo mag-compute na mas madali. Very, very easy. Pero, may bayad eh. Siyempre, dito tayo sa libre. So, yun. Diameter na ating port is 6 inches. Kasama yung kapal ng kanyang PVC. 0.25. Or 1, ah... Uh, 1 fourth inch tapos yung height niya. So sa height niya, yung i-displacement lang natin kung, kay, kung saan yung maabot niya. So, less yung 3 fourth dito. Ano kasi ito eh. Uh, more than 7, 7.4, 8 something ito. Pero dito na lang tayo magbase sa 7 inches. Tapos yung thickness ng ating PVC is 0.25. So yung ano ah, dito yung volume displacement nung port natin is 0.9 pero i-round up na lang natin parang hindi tayo mahirapan round up na natin sa one. Pa, 0 1 pa 0.1 so ilalas pa natin yan 1 0.01 eh, nagulo na naman ako 0.1, ayan ang total na lang ng ating volume ng ating subwoofer box is 4.1 cubic feet. So, sa next step natin, dahil nga walang TS parameters itong subwoofer niyan, ibinase ko na lang doon sa JBL. Doon sa JBL na 10 inches na halos kasing lapit niya sa technical specs niya kung pagbabasehan yung laki nung driver, laki ng magnet is 30 Hz yung kanya frequency response. 30 Hz yung frequency response. So kailangan natin siyang ito, no? More than pwedeng 35. Wag niyo i-exacto sa frequency response na 30. Maganda, mag plus 5 kayo, plus 7. Or kalimitang ginagawa ko, plus 10. So dito tayo. Nasa na main pa na tunuhan natin. So ayan port diameter. Ah, hindi, dito tayo sa round. Ay, round port. Port diameter 6.25. Hindi, 6 And then, six na pala yung 6 na lang. Tapos yung box volume 4.1 tuning frequency So kailangan mamit natin yung 7 inches length dito. Sibukan so, muna natin sa 45. 42 41 So, yun. Yung tono ng ating box is 40 Hz. Doon sa application talaga, napaka-easy lang na eh. Hindi kayo magugulong. Dito kasi, magugulong kayo kasi ang ginagawa pa lang competition, pinagmimix ko yung mga ah, ano, yung possible na pwede nating makompute. Kaya hindi ko pa masasabing 100% sure yung tono ko dito ah. Tapos bago pala kayo mag halimbawa isa lang yun sa buffer nyo yung nare-required na volume halimbawa ni isang subwoofer is 1.5 tapos yung max is 2.5 so yung, dahil nga ikinomper ko siya sa uh, 10 inches na JBL yung maximum volume na hinihingi ng isang subwoofer is 2.5 cubic feet yung maximum minimum naman niya kapag yung forted din or round ported or slot ported is 1.5. So, namit naman natin yung hinihinging volume required ng dalawang driver na 4.1 nga yung total cubic feet ng buong enclosure. So, okay lang tong ginawa nating to na na 40 Hz. So, sakta naman. Pasok naman. Tapos, sa pagtotoon sa, sa pagtotoo na pala ng ating round fort kung naka-flared diyan. So, doon kayo mag susukat doon sa pantay. Kasi halimbawa, naka-flared diyan, naka-flared din 'yung kabilang dulo. Halimbawa dito, hanggang dito 'yung playing nung pagka flared nung kabilang sides. Doon mo lang siya susukatin. So, ayan, 7 inches. Pero kapag 'yung diretso lahat, diretso mo ang sagad dito, 18 inches. Huwag nyo isusukatin yung haba nung ano, port dun sa pabuka. Kailangan dun sa pantay, sa, sa even, sa level. Kasi yung side na naka-flare na, kasama na yun sa volume nung inyong enclosure. Hindi na siya minamay sa displacement. Kailangan dun lang sa ano, sa pantay. Ganon din sa slot port, ang um, sukat nyo din halimbawa naka meron kasi nagagawa din ng mga inclusion naka-paired yung dulo naka-paired yung sa, yung dulo sa loob so sukatin nyo din yung haba ng port nyo dun sa event sa pantay kahit naka-fold pa yan so next time i sa ano naman tayo magpo uh, slot port medyo mahaba na kasi kapag pinagsama-sama natin So doon naman sa question nyo, ano ba yung pagkakaiba ng slot port sa round port? Ang pagkakaiba lang yan, yung design, pero yung tunog, parehas lang. Basta parehas ng technical specs na sa buper, sa parehas ng tono, parehas ng volume, parehas ng, ng amplifier, parehas lang din ang tunog yan. Pero, pagdating doon sa sa an o opinion ko lang to ah. Pagdating din sa pagsukat namin sa term lab dati. Halimbawa dun sa straight na port, halimbawa yung round port or straight slot port compare dun sa naka-fold na sa, halimbawa yung L-ported or na parang naging C-ported na, mas, mala, mas mataas yung sukat namin sa term lab dun sa straight port eh dun sa slot port na straight at saka dun sa air ported so wala lang akong term lab eh para mapaggawa natin ng vlog sa pagsukat ng ganong magkaibang box pero iba yung pagkakadesign ng port pero basta kapag pares lang ng tono pares lang ng ano ng volume driver tapos parehas lang din ng tawag doon. Pagsisukat nyo ng basta everything, magkaiba lang ng port. Same pa rin naman talaga yung tunog. So yun, sana nalinawagan kayo. Pero parang tingin ko, naguguluhan din ako eh. Siguro dahil pagod na ako. Ito kasi, minama, ano ko eh, minamadali kong gawin kasi nagpapalap na yung nagpapagawa. So, pero hindi ko na kaya kaya talagang ituloy pang gawin ngayon kasi napapapikit na ako, inaantok na ako. So, yun. Patuloy lang kayong tumutok sa aking YouTube channel. So, hindi ko na nag-i-vlog yung paggawa talaga nito kasi nga wala ako sa focus mag-vlog kapag yung medyo madalian yung gawa. Kaya, ang vlog na lang natin ito, yung ano na lang, yung testing na, kumbaga, So, ayan, salamat sa pagtutok. At sa mga bagong viewers, please subscribe and pakiclick na rin ang bell button para maging updated kayo. So, salamat sa patuloy na pagtutok.